Guys, welcome back to my YouTube channel. For today's video guys, ituturo ko sa inyo kung paano gagamitin yung automatic washing machine. So, wala nang daldalan. Ipapakita ko sa inyo guys kung anong klaseng washing machine siya. Ililink ko dito yung picture niya. And let's go! Hello guys, and ituturo ko ngayon sa inyo kung paano gamitin ang automatic washing machine. So, eto siya guys. Ayan siya. Then, kailangan nakasaksak to siya guys. And yung water drainer niya, ayan siya. So, lalagay na natin yung damit guys. Actually, itong damit guys, binabad ko ng isang gabi para talagang mawala talaga yung mga madaling mawala yung dumi. Ito siya. Yan, kumot. So, lalagyan natin ng detergent guys. Ito yung lalagyan niya. Ito. Gamit tayo ng Ariel. Na siya guys, yung detergent natin. At i-close lang natin to. Then ngayon guys, ito yung popcorn natin guys. I-open natin. Lagyan natin ang downy. Ito. Ayan, i-close natin. Ito na siya guys. And i-close na natin to guys. Tapos dito na tayo guys. Press natin yung power. Then naka-blanket tayo guys. So blanket niya i-press natin. Delicate, Eco Tab Clean, Level Water, then Air Turbo, Wash. Wait lang guys, I think ano siya. Press natin tong wash guys kung ilang minuto ang gusto mong i-wash. Kadalasan ginagamit ko guys 18. So itong rinse kung ilang banlaw gusto mo. So ginagamit ko siya guys 3. Then spin. Ends. Kailangan guys ma-press na natin to before natin i-start. So, yan na guys. Tingnan na. Yan na. Nagbibigay na siya ng water. Naglalagay na siya ng water guys. Ito.
Then, kailangan matapos to siya, guys. Itong timer niya. Pag matapos na to, means tapos na din yung paglalaban natin. Tapos na siyang magsabon, magbanlaw, at dryer. So that's guys. Sorry guys sa narinig nyo na aso. Okay, bye!